At ngayon, doon kami kakain. Tapos punta kami sa Jurong Bird Points mamaya. Ayan. So, sad, tatlo lang kami, no? Kasi wala pa yung iba. So, guys, oh, yung crocodile.
against the light. Ang dami namin, 1,800 participants. Pero we're not kompleto pa here. Against the light. So, ayan. Riders. Hi guys! Kikilab banda guys. At kilab banda. Ayan, nagutom silang naglakad-lakad ulit. Kaya ayan. Ngayon kami nasa sa mga gawang Ang haba na nilakad namin. Ayan. Takaw nila. Napagod kaming tumingin ng flamingo. This is our charity works para sa mga badyaw natin. Mamaya? Okay, babalik ulit ako. Maya pag nandun na po kami sa venue. Dami na naman dyan eh. Sa Flamingo area pa kasi tayo. Pang tatlong grupo na ito. Alright! Barangay Wawa Batangas City. Alright, dito na po kami. Let's go! Dito na kami. Let's go! Ayun, tilapia. Ayun, tilapia! Tilapia talaga yun, tilapia. Like na din kami. Baka may isda doon. Ang ganda po. Wala dito ko. Dito tayo, friend. Nandito na kami, guys. Sa kabila dagat na yun. Meron mo ba dito sa mga kapatid dito sa harap? Rat bro. Tilapia lang. Ang cute. Entry tayo. Guys, umulan na kaya sabagsak na kami at
basang sisi na kami. Ano, lakas ng ulan. Wala pang bus. Ayan. Ayan, para mga basang sisi itong mga ito. Ayan. Balik na kami sa may MRT. Ayan. Nag-city time na